Huwag kang magtiwala. Baka next time hindi na yung kutsilyo. Pusil na yung gamitin. Good morning, Philippines! Good morning! Malapit nang mag-ano guys, malapit nang mag 12 o'clock. 11 Yeah, 11 something, and aalis ako dito mga almost 1 para i-draft. Ako kunin ko yung biyanan ko. But anyway, mag-ready lang ako guys kasi tinawagan ako ng sister-in-law ko kahapon. Gustong-gusto ko talaga tong shirt na nabili ko sa Walmart guys, as in. Yung ito at saka yung gray. Hala. Ang bilis. Gitan. Ang bilis tumaas ng ano. Ay, damo nagkinat ko. Grabe. Ang bilis. Anyway. So yun guys. Magla-lunch lang ako para hindi tayo magutom. Almost 12 o'clock na. And pagkainin ko muna itong mga apos. Hey, Misty here. Roxy, come here. Roxy, come here. Bones. Alam niyang alis ako. Ayaw niya akong alis. Ganyan yan siya, look. Kasi kahit bigyan mo yan ng pagkain, ayaw niya yung paalis ka. Roxy, come here. Come closer to mama. Come here. There's Bones here. Come, Roxy. Roxy, come. Come here. I'm not leaving. Come here. Come here. Alam niya alis ako. Ayaw niya. Kasi parang feeling niya kapag tanggapin niya ito, alis talaga ako. Come here. Roxy, come. Roxy, listen to mama. Ay, you don't. Okay. Ayaw talaga siyang pinakahit niya yung maiwan siya. Yan si Roxy. Parang ipa-feel niya sa'yo na hindi siya masaya na alis ka. Alam kasi niya, kasi nagbihis ako. Yun, malalaman niya. Hello, nakalimutan ko maglagay ng ano, nag-half bath ako sa taas. And nakalimutan ko maglagay ng deodorancy. Hi guys. Nag-request yung sister-in-law ko na dalhin ko raw ito sa bahay nila. Wheelchair ni Biana na hindi nagamit. Ito yung wheelchair na kinuha namin ni Tami na nakipag-away si Tami and then hindi lang ginamit ng kapatid. So ngayon, kailangan parang gusto niya, kailangan, hold on. I think magkasya siya dito. Tignan natin. Lang, bigat ito guys. Talaga ito kayanin guys. Ang bigat. Wala, ang bigat. Wala, ang bigat. Grabe, bigat. Grabe. Aray. Huli. Ang bigat pala nito. Ko. Wala. Kasi ba ito? Okay, let's go. Iniwan ko ng kaso. Gulay. Kailangan kong i-ano. Galog ka naman ito. So, ano yun natin guys, itong chair at saka yung mirror. Kakaiba kasi si Tami yung last nag-drive nito. So, kaya okay. Okay na yan. I have to open the garage. Hindi na ako mag-back up. Kapag si Tami talaga mag-drive ng sasakyan, no, i-ano niya, mag-back up siya, mag-park. Hindi na ako pa-forward. So, every time I go out, kung ako yung magda-drive, I need to back up. Now, I have to just go straight. Yan. Okay pala yung gas. Hikits na lang tayo mamaya, guys, ha? And, I don't know kung punta ako sa uwi ako dito or punta ako Walmart. Hindi ako sure pero gusto kong pumunta sa Walmart. Tignan lang natin. Tignan natin kung gaano kalayo. Okay. So, see you later. How do you call this, oy? She said that mom is not feeling good. So, she's coming home tonight. And then she will let me know if
she will pick mom, or if I pick mom up, if I pick mom up, she will let me know if I will bring her to her house or bring it to my house, and she will pick up later. Like, she's coming out. She's going to Philadelphia in the morning and coming back tonight. How stupid is this? No, she will. She's worried because mom is not feeling good lately, and then this morning mom is like having a hard time. No, but yesterday she had to the house and she was feeling great. Ano guys, dinadrop ko. Hindi ako nakapag-vlog kanina with Bianan kasi may may ano siya, yung tawag nito. May aid siya kasi may nagbabantay sa kanya. So yun. Uwi na lang ako guys. Punta sana ako ng Walmart pero uwi na lang ako. I was thinking of going to Walmart pero hindi ko alam talaga. Hello. Let me put this a little colder because I'm freaking hot. Yes, I am home. Anyway guys, so pupunta sana ako sa Walmart. Nagdesisyon ako. Tinitignan ko from dialysis to Walmart. My God, it is 23 minutes. Kung pauwi ako, 16 minutes. Kapag papunta ako sa Walmart, 23 minutes. So, yun. So, naisipan ko, ay, nako, hindi na lang ako pupunta doon. Maghintay na lang ako, ano to sa sunglasses ito. Maghintay na lang ako sa biyanan ko. Maghintay na lang ako sa kapatid ni Tami na tawagan ako mamaya. And I will text Tami na umuwi na lang ako, hindi na lang ako pumunta sa Walmart. Pag maka-happy, pag makakita ng mama nila, ang sobrang happy. Now, inom tayo ng tubig guys kasi parang naanuhan ko na hindi na palagi akong umiinom ng tubig. Bad idea, Mary Ann. Bad. So, hindi talaga ako sure kung andito si Bianan mamaya or hindi ako sure. Kasi yung sister-in-law ko, uuwi talaga daw siya. So yan. 2 very boring minutes later. Update ko lang guys. Nakalimutan ko yung update yung about sa father ko. So, update. Yung the next day, kasi nakauwi sila late na 1 o'clock na kasi you know, yung mga ano pa sa doktor, ganon, anik-anik. So, 1 o'clock na. So, late na silang nakauwi that time. And, umuwi sila din pagkatapos the next morning, tinawagan ko sila and sabi pa ng papa ko na, so yun, pinablatter nila yung nangyari. And then, the next day daw, nagkita sila ni papa yung talagang nakaaway niya. At hinag daw si papa, nagsuri daw. Kasabi ko ni papa, huwag kang magtiwala, baka next time hindi na yung kutsilyo. Pusil na yung gamitin. Kaloka talaga. So, nagalit ako. So, huwag kang magtiwala ha. Huwag kang maglakad-lakad gabi dyan. At saka huwag kang sa kanya, magsama-sama sa kanya. Huwag kang sumama sa kanya. Kaloka, kapitbahay, ganun. Nag-sorry daw. Kaloka naman talaga. But, so yun yung update. So, today, hindi ko sila natawagan. And, yesterday, okay naman daw si papa. So, okay naman daw, nasa kamay, you know. Nakakatakot, no? Sabi pa, tinanong ko yung mama ko, sabi ko, anong reaction mo, ma? Yung nalaman mo. Ay, kilala ko naman yun si mama kapag may marinig na mga masamang balita, lalo't mga sa family na. Wala na siya magawa, kundi nagkirig-kirig. Sabi pa niya, grabe daw niyang, nag-shake daw siya, nagkirig-kirig daw siya, kaloka. Ngayon, guys, na, 4:30 na. Sabi pa ng sister-in-law ko, mag-text lang daw siya sa akin. Hindi pa siya nag-text sa akin. So, hindi ko alam kung ano mga mangyayari. So, ito yung gusto ko. Yung aroma ng bahay is masarap. Masarap yung amoy ng bahay kapag may candle. And also, meron akong nakikita, guys. I-try ko yun, guys. Yung mag-boil ka ng lemon, vanilla. Meron pa yun. Meron pang mag-boil ka lang whole day. Pero, of course, andito ka sa bahay. Hindi mo dapat pabayaan. Yun, i-try natin yan. So, tinawagan ako ng sister-in-law ko. Sabi pa niya, siya na lang daw yung mag-pick up ng ina niya. So, yun, siya na yung mag-pick up. Iwan ko, nag-change yung mind nila. Pero okay lang. So, andito ako sa bahay. Hindi makapunta. Meron pa naman akong plano sa anak kay Bianan. Nanonood ako ng movie, si Mel Gibson.
Ang cute-cute, oy. Bata. Matanda na siya ngayon, pero no, itong mga movie niya is yung may edad na, pero hindi yung mga, I think nasa 40. The following day. Hello guys, so ito guys, nagkakandol na naman tayo. The other day na naman ito. Ibang araw na guys, and naglilinis lang ako guys, hindi ako nagba-vlog. Well, actually ngayon lang talaga ako nag-vlog kasi inarrange ko lang yung yung furniture kasi parang yung furniture dito, may table dyan para sa flower. Para akong parang naipit. Hindi naman naipit, parang naguguluhan talaga ba. Guys, nilagay ko dito yung couch. Yan, nilagay ko siya dyan na ako and ito siya, diba? Yan siya. Dito siya ito siya, parang naguguluhan ako dito sa area dito ba, sa center. Ang parang, so, doon ko nilagay yung table para sa flower. And then yun, yung couch niyan, dyan. Minove ko lang tong couch. I know, hindi siya dapat dyan, pero pwede naman siya dyan talaga. Then, and then lagyan dito ng individual chair. Ito, the individual chair dyan. And dyan, malapit sa rug. And then, konting table sa gitna para, picture or flowers. So, yun lang naman yung plano ko. Pero, hindi ko alam, guys. Alam nyo naman ako, palagi akong nag-change ng mga Tumawag si Tami, katatawag lang niya. Sabi pa niya sa akin na baka pupunta yung kaasin niya sa ibang state para ngayong viewing ng hindi naman viewing, parang service lang ba ng kapatid ni Tami, palagi ng ganun. But anyway guys, thank you guys so much for watching. I will see you guys na lang later or continuation sa ibang mga vlog. Ikunik-kunik ko lang kahapon, hindi ko talaga na yung vlog. Hindi ko natapos yung vlog kahapon kasi hindi ko nakuha si Bianan, and then pag uwi ko dito, yun, nag-i-edit na ako the whole time, at saka meron yung in-edit ko kahapon, i-finalize ko sila ngayon. So yun, yay! Yay! Dalawang occur. Meron si Taming nakita na nag-film, binibidyohan niya. May nag-film sa isang lugar na pinuntahan niya doon, and nag-film ng movie. Yung movie na yun is Tami. Old show daw, parang remake sa Tami na movie. I-research nyo yan guys, Tami or Tom, I don't know. Pero yun, so I will insert the clip now. Okay, balik tayo sa pagluluto ng ito na pinatay ko na siya guys. Kailangan kong bumili ng maraming ibang kandol kasi yung kandol natatapos na talaga siya. So yun. Oh my god, kawawa naman ako guys. Hindi ako pinakain ni Tami, so ito na lang kakainin ko, 2 okra and din yan. So let's see. Pirituhin natin ito. Hold on guys ha. Nakalimutan ko itong rice cooker natin kanina pa pala ito tapos. Yan.
Tapos na pala yan. Kanina lang yan. Narinig ko. Tok! I think okay na to sa lunch ko, guys. Sana maraming okra, eh. Tapos, paborito ko tong okra, oh. I-fry na ganito, oh. Binuo ko. So, na siya. Ang daming rice. Ano na to, lunch at saka dinner kasi 3:30 na pala akong nag-lunch na. Kalimutan ko kasi nag-i-edit ko. Ang sarap ng okra. Okra! Okra! Two kids are fighting. Tignan nyo, guys. Balikan niya si Dimples. Oh. Si Roxy natakot. Si Dimples ba? Gusto niyang balikan doon si Hubs. Si Hubs nag-abang lang pala. Kaluka. Tingnan niya yun sila. Look. Kasi, lag. Naglalaro or nag-ano yung dalawa, naghaharutan. Takot ito. Where is Dimples, Rox? Where is she? Where is Dimples? Si Hubs, guys, andun sa ilalim. And then, tingnan nyo, nakipaglaro siya kay Roxy, oh. Look, nakipaglaro kay Roxy. Wala, naluka naman ito. Wala, naluka. Patay. Hala, nagwala si paring Roxy. Maring pala si... Don't give me your daki-dak-dak. Tingnan niyo. Gusto mo si Hubs, gusto mo makipaglaro. Tingnan niyo. Naglaro itong dalawa, si Hubs at si Roxy. Nanonood na naman ako ng ano, guys. TLC 90's Fiancé. Yay. Hubs, tingnan niyo si Hubs, guys. You're there, little man. Look at the bug, Rox. Look. Roxy. Look, Hubsy bug is right there. Hubsy bug is right. Gusto Look, Roxy, look. Hubsy bug is right here. Hubsy bug.